At nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos na ako po sito nakabalik ulit. Kung inyong maaalala, nitong ikapito ng Marso, mula sa Las Piñas, dalawang magkaibigan ang di umano ay 2 linggo nang hindi nakikita at nakokontak. Kaya naman, ora mismong dumulog ang pamilya sa ating programa upang manawagan para kila Roderick Roda Martinez, 45 years old, at si Raven Katindig, 18 years old. At good news mga ka-aksyon, dahil kahapon lamang ay nakatanggap kami ng balita mula sa mga pamilyang ito at nakauwi na raw sa kanilang tong magkaibigan na si Roda at Raven. Ngunit ano kaya ang naging dahilan at ng kanilang pagkawala ng 2 linggo? Alamin natin ngayon mismo sa magkaibigan ito. Magandang hapon sa iyo, Roda. Good afternoon po. Ngayon, kamusta ka na, Roda, at yung kaibigan mong si Raven? Okay na po ako, nakabalik na po ako dito sa trabaho ko po. Nagpapasalamat pa ako sa mga kapamilya, sa mga kaibigan ko po na talaga sa akin. At nagpapasalamat po ako sa Panginoong Diyos na ako po sito nakabalik ulit. Roda, maaari nyo bang maikwento sa akin kung ano ba talagang nangyari sa loob ng 2 linggo, kung bakit kayo nawawala? Noong February 20 po ng gabi, pumunta pa ako ng Baclaran para po bumili lang ng mga short po. So, nung pangulit po kami, pagpunta na po kami ng sakay ng jeep, pabalik dito sa Las Piñas. May nakita po kami dun sa may Harrison na tundro ng tao. Hindi ko po alam kung na-curious na po kami. Magkaibigan doon, pumunta po kami. Pagdating po din sa area, yun po, nakita po namin may ganding Caracruz. Tapos, lang kami manood kasi paglalaki ng kaya. So, sabi ko din sa kaibigan ko na, halika na rin tayo. Yung kasi kaibigan ko, sumahilit siyang malika ng ganun-ganun. After minutes po, naman kami, may biglang 4 na pulis na pumunta din sa area. So, hinanap po kami, nahuli po kami. Yung iba po nakatakas, dahil 25 na may taong nahuli, kasama po kami na kaibigan ko. Pinakasan po kami, hindi na po kami sa presinto ng Harrison sa VIP. Kinilong po kami doon for 21 days. Wala pa akong dalang po nung time na yun, so wala naman po akong memorize na number. So, kaya hindi ako nakakontact dito sa trabaho ko sa dun sa mga magulang ko. Within 21 days, so doon na kami pag mga tulungan. At yun lang po, walang pagkain, walang ano. So, rawa ng Diyos nakasurvive naman. So, ibig sabihin, 21 days po yung kahapon, kaya ano na po kami, nirelate na po kami. so ibig sabihin, kasama mo itong si Raven. Opo. Matanong ko lang, kaano-ano mo ba ito si Raven? Kaibigan po. So, nung mga oras na nakulong kayo, sabi mo, wala ka nung magamit na cellphone, na itry nyo ba na makiusap sa pulis na matawagan ang inyong pamilya? Binigyan niyo po ako ng time nung gabi nung sabi ng pulis na ano ko, kung may magulang daw po ako makakontakan. Wala po kasi di ko po memorize yung mga number ng ano ko po, ng nanay po. Tapos nilalagyan ko naman yung Facebook ko dun sa cellphone ng pulis, di ko malagyan. May oras lang po silang ano. So, hindi ko naman lagi. Di, wala, kinuha ito po. So, wala. Ano nga yung pagkakasala nyo, sir? Kinasol po kami ng gambling. Nanonood lang kami. Sabihan nga lang po yun. Kasi pag ano lang namin, biglang kasi yung area pala yun. Andyan sa surveillance na pala yun. Kasi marami daw po talaga yung sugal Okay. yun. So, ibig sabihin, Roda, nadamay lang kayo dun sa talagang target ng mga pulis. Kaya iyak na po ako ng iyak. Kaya sabi ko din sa pulis, ako mamagpulis. Wala naman po kayo, hindi naman po kami sa sugal talagang nobody, yung reason kasi andun ka sa area, sabi ng polis, di ka nagsusugal kasi andito ka sa area, kadamay ka. Kaya yun, naman po kami. Sinabi nyo ba sa pulis na dumaan lang talaga kayo dun sa lugar, tapos nadamay kayo? Oo, kami, dumaan lang. Siyempre, hindi naman ako naniniwala yun. Kaya dun na, kasi pinasok na kami sa kulungan. Matanong ko lang, Roda, ano yung natutunan mo sa pangyayaring ito? Hindi na ako gagala naman ng ganun kasi talagang mahirap ko talaga dun sa loob. Mabuti naman at nasa mabuti pala kayong kalagayan, ano? Opo. Nasa kabilang linya na rin ng ating telepono ang nanay ni Raven na si Angelita Orbeta. So ngayon ma'am, kamusta si Raven nang makita niyong muli ito na kumbaga nasa mabuting kalagayan pala ito? Bait pa yato. Sa pagkakakwento sa inyo, Nanay Angelita, ano daw yung rason kung bakit sila nawawala? Alam niyo na ba kung anong rason? Alam ko na po kasi dito po muna pumunta si Roda, yung magkasama po sila dito. Kung meron kang mensahe sa iyong anak, ma'am, na gusto mong iparating, ano po iyon? Sabi ko, sana madala na po sila na ganyan nangyari sa kanila. Dahil po dyan, maraming salamat muli at mabuti na lamang ay kayo ay nakauwi sa inyong mga pamilya. Roda? Oo, Apo. marami din po salamat.